Feeling mo ba rough o medyo dull ang skin mo lately? Try this easy DIY glow scrub gamit lang ang 3 simple ingredients na baka nasa kitchen mo na. Gusto ko ang DIY recipe na ito kasi mabilis lang gawin at budget friendly pa. Rice flour, 2 tablespoon. Tumutulong magbigay ng gentle exfoliation para maalis ang ilang dry at rough skin surface. Coffee, 1 teaspoon. Nagbibigay ng texture sa scrub at nakaka-refresh ang peeling habang minamasahe sa skin. Milk, 1 tablespoon. Tumutulong gawing creamy at mas madaling i-apply ang mixture. Paghaluin lang ang rice flour, coffee, at milk hanggang maging smooth at spreadable ang consistency. Kung masyadong thick, dagdagan lang ng konti i-apply sa clean at damp skin. Massage gently in circular motions for about 1 minute. Huwag kuskusin ng sobrang diin dahil pwedeng ma-irritate ang skin. Pwede mo rin itong iwan sa skin ng ilang minuto bago banlawan. Pagkatapos banlawan, your skin may feel softer at mas fresh looking dahil naaalis ang ilang dry, flaky skin. Temporary lang ang effect nito, kaya para sa healthy looking skin, importante pa rin ang isa ito sa mga simple DIY skincare recipes na pwedeng subukan kapag gusto mong bigyan ng quick refresh ang skin mo.